Malalim ka na naman. Malalim na naman ang iniisip mo. Di ka na naman makauwi sa bahay nyo, no? Kasi may asawa ka ng tao, nagtitext ka pa sa iba. Ayan tuloy, pinalayas ka ng asawa mo. Nako, mga kaibigan, magbago na po kasi kayo. Huwag nyo nang antayin, palayasin din kayo ng asawa nyo. Dapat maging, ano po kayo sa mga asawa ninyo? Pambihira naman, oh. Huwag ganon, Brad! Oras natin, mga kabisyo, sa buong kapunan. We've got 31 minutes after 6 o'clock ng gabi. Kamusta kung ikaw ay nasa daan pa rin at medyo inaantok-antok ka na? Lakasan mo lang yung volume ng radyo ng sasakyan mo at hinding-hindi ka aantukin. Gigisingin ko ang iyong katawang lupa. O eto na, mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Viral post ng isang screenshot. Ang nag-upload kasi, eto po, comment doon sa pinost na screenshot. May pangyabang pero walang pampautang. Oh no! Ang kwento po ng uploader, ang sabi niya, isang kakilala ang biglang nag-comment sa kanyang My Day matapos niyang hindi pautangin. Wow! Ang comment doon sa My Day niya, yabang, pwe! Pero pag inutangan, walang laging pera. Saan nang uutang? Ang siste umutang daw sa kanya ng 2,000 pesos pambili ng diaper at gatas ng anak. Pero hindi niya napagbigyan. O eto pang sabi sa comment, may pangyabang pero walang pampautang. Pwe! At tapos, nireplyan niya naman. Ang sabi niya, te, di ko naman responsibilidad yung anak mo. Maaga kasing Ang bihira naman, ano nangyayari sa Earth ngayon? O eto na, para meron po tayong matutunan, eto na. Tang, logican na natin to, Tang. Ay sige, wag mo nang patagalin. Banatan mo na sa puwet. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Makinig ha, boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic to sa SOCMED o sa social media na ang mga tao ay magbibigay ng kanilang iba't ibang opinyon. Depende sa kanilang perspective, di ba? Kahit ang intensyon mo ay hindi naman magyabang, kundi magpasalamat sa mga biyayang natatanggap mo. Kagaya na lang nitong nag-post ng blessing siguro na natanggap niya. At sa iba, naman malamang natuwa. Pero yung iba na walang-wala, parang ang labas nagmamayabang ka. Diba? Ang tingin nila. Now, mga kabisyo, logican po natin. Ang galit po na reaksyon doon sa My Day na pinost ng isang babae na nagpapasalamat sa mga blessing o biyayang natanggap niya. At yung kakilala niya naman na hindi niya pinautang, nagalit dahil sa malamang itinuturing itong insensitive na post. At syempre nagpapakita ng kakulangan ng empathy na tinatawag. Ang post po ay maaaring nakita bilang pagyayabang at kawalan ng malasakit para dun sa nagalit. Diba? Na sumasalungat po sa pananaw ng maraming tao na dapat tulungan ng mga nangangailangan, lalong-lalo na kung kaibigan mo at kakilala mo. Diba? Parehong may mali po ang bawat panig dito Diba? Yung hindi nagpautang, yes, hindi niya obligasyon ang anak ng nangungutang, pero dapat maging sensitive din tayo sa iba. Doon naman sa nangungutang, huwag kang magalit pag hindi ka pinautang. Dahil totoo nga, hindi nila obligasyon yon. Diba? Ang bihira. Parang sa tindahan lang yan diba? Pag hindi sila pinautang, nagagalit sila. Anong sasabihin nila, Tang? Ha? Ay, kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Pag hindi sila pinautang, sasabihin nila, wala naman kayong kikitain sa tindahan nyo kung hindi nyo kami pinakautang. Sila pa yung galit. Ang bihira naman, Malokoy ka! Hey, give it a quick
quick check. It is now 35 minutes after 6 o'clock. And you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!